Hello guys! It's me, Pinay again! Mga anta guys. So, meron ako ditong mega sardines. Ewan ko kung ano to siya, yung wala siyang yung natural oil with natural oil meat, sardines in oil. Kaya pala siya plain. First time ko itong nakita na ganito. Alam ko yung tuna, meron vegetables in oil. So ito naman siya, may sabaw-sabaw siya. So yun, sabaw siya oh. Tapos wala naman ako nakita yung parang oil. Uy, mahulog siya, mahulog siya. Mga anta guys, tapos may soup ako dito. Tomato soup. May stuffed rice ako. So, mga anta. Ito na lang pang serving spoon ko. Ako lang naman kumakain eh. Dito sa ano ko, stuffed rice ko. Ito siya guys, oh. Actually, hindi ko siya type na pagka-stuffed rice. Ano lang kayo? Si Habira ba lagi wala? Mga unta! Budak ko na po niya itong babali ni kay gamit man tagkuhan kutsara. Sarap naman yun. Soup. Ay, ang sarap ng soup. Magbahog ta. Sardinas, sardinas. Ang dami ng kanin ko. Ito siya guys, oh, yung remote ng nabili kong itong, ginamit ko to ngayon, no, yung binili ko. You remember yung nag-video ako na, bumili ako ng tripod, 3-in-1, tapos ito siya, yung remote niya maliit. Kaya lang, battery siya. Mas gusto ko sana yung tina-charge, diba? Anyway, hello. Okay siya kahit ang mura-mura lang ng tripod na binili ko. Hindi mo naman kailangan bumili ng mahal eh. Yung iba dyan, ang high class pa nila. Gusto talaga nila mamahalin. Bagay, pera nyo naman yan eh. Sorry po ako. Maybe next
next week, I'm gonna upload some video that my husband is talking Tagalog and Bisaya. Yan ang real Dutch na marunong magbisaya at Tagalog. Hindi yung before nagbibideo, nagpa-practice muna. Hindi yan. Madali lang makaano yung asawa ko. Pero nga akong inano sa Facebook. Kaya lang hindi ko yun iano sa YouTube. Baka makapiright tayo eh. Katawanan. Katawanan siya. Ano. Mahigop tagsabaw para gatasan tayo. Yummy. Masarap pala siya yung miga. Kaya lang hindi mo ma-taste yung oil niya. Para lang siyang yung pinaksiw. Pero okay na. Masarap ng sardines. Ginger. Ay, may ano siya. Tawag nito. Yung parang kahoy-kahoy. Para out tayo sa mga cancer. Maganda yan sa ano, cells ng cancer. Pinapatay niya. Naingon ang akong banang mag-diet daw ko na ko. Gusto niya itong sa una namong pag-meet na medyo payat pa ako na nakikita daw yung bones dito sa shoulder ko. Yun ang gusto niya. Sabi niya, mag-lose ka ha. Kasi, gusto ko ibalik mo yung katawan mo, yung nakikita nyo dito yung ano ng shoulder. Yung parang ganun. Sabi ko, tingnan ko, at saka huwag ka lang magluto. Paano nagluluto siya parati? Marami yung nilalagay niya. Tapos, nagrereklamo. Ingay na dyan ko. Na ano na? Nalampasan ng gutom. Nalampasan ng gutom. Ano? Basta siya. Mag-energy tayo ngayon.
bukas may dinner kami sa biyanan ko. Hindi ako pwedeng mag-video doon. Itatry ko sana na wala yung biyanan ko. Yung kakainin lang namin sa loob. Kaya lang baka makita ng sister ng asawa ko, kaya yung mga pamangkin, allergic sila sa camera. So, baka hindi. At saka pagkatapos dali namin siya sa hospital kasi magpa-vaccine siya. Right? Yung corona injection. Isda. Baligya, isda. Baligya. So, may akong tingog niya. Ako, mura dako. Dako naman ako kag tingog. Ang akong tingog, mura og karang chin smoker. Napusog naman ako. Baka mamaya magano ko. Nagpila pa ko ng tax ko. Ay, suko siya. Huwag daw basta-basta magkano yan. Paano ako makano? Hindi ako makasahod. Sabagay, hindi naman siguro ako sa sahod eh. Hindi siguro ako sa sahod eh, kasi wala namang nanonood sa video ko eh. Yung iba dyan, ang yayabang. Kasi nag-aano sila eh. Nanonood sila ng ano eh. Ayaw ko yung nagsasagabal. Pag ako, once na sinasabihan ako na hindi pwedeng maglapag ng link sa group, never na ako niyang mag-interrupt. Hayaan ko kayo. Magbasa man ako sa mga comment nyo, never na ako. Kasi ang mga iba dyan, gusto lang nila yung talagang tunay na kaibigan nila. So, hindi naman ako plastic, ano. So, hindi naman ako mamatay eh. Kahit ako nagkukudkod, may pera ako. So, gusto ko nga mag-stop sa ano eh, sa YT. Maghanap ako ng normal na hobby kasi mai-stress ka dito eh. Pag hindi ka gumagalaw, walang mangyari. Laging binabawasan yung watch hours mo at saka yung views mo. Pero may magdugo ang imong revenue. May pa sa Instagram, kaya sa Instagram hindi ako active eh. Sa FB, kahit ilang araw kang hindi po nag-i-FB, wala lang. Yun ang gusto ko. Manood ka lang na manood, mag-upload ka, manonood ka lang, walang problema. Sa YT, talagang push ka talaga. Talagang iaano mo talagang uupuan mo talaga yan para excuse me, bastos ako, I'm very sorry, hindi ako kalabaw. Uupuan mo talaga yan para umano yung ano, at saka maganda lang sana kung mag-viral yung video mo o kaya maraming manonood sa videos mo. Hindi tayo sisikat eh. Yung mga sumisikat dyan, wala namang kalatoy-latoy yung mga video nila eh. Mga daily routine lang naman yung mga ano nila eh. Tapos mga sikreto pa nila, pinagbubunyag pa nila, kaya sumisikat sila oh. Kaya araw-araw routine, ginagawa nila. Siyempre, yung mga tao, gustong-gusto nila yun. Asawa ko, ayaw niya yung ganun araw-araw. Ayaw nga niya yung mag-tutor ako dito sa loob. Yung iba nga, pinipicturean ko na nga. Baka sana nga, hindi niya makikita yung video na yun. At saka, parang inaano eh. Yung sumisikat, parang mga bata pa. Yung, para magkapira pa, lalo yung ano, si Lolo. Marami pa mga panahon na mapag-anuhan niya. Tayo matanda na, hindi na siya makano, baka malay mo, in a few years, mamatay na tayo, di ba? Ayun. Hindi talaga, kapag maano ka ng grupo, pag hindi ka talaga kaibigan, hindi ka talaga yung parabang yung ano sa'yo, hindi ka pwedeng maglapag ng link. Sila-sila lang. Kaya sa inyo na yan.
Hindi ako mamamatay. Kahit nagkudkud ako, may pera ako. Mas ano pa ako. Mas ano pa ako dyan sa trabaho ko. Hindi man ako magkasahod dito. Gawin ko na lang tong hobby o kaya i-delete ko. Maghanap na lang ako ng ibang hobby. Mas maganda pa sa ano eh. Sa YT. Sa YT sa FB. Walang ka-stress. Hindi ka pursigado doon eh. Guys, mundang na ko kayo. Siguro kini ako na lang nilap. Ako na lang nilap. Usap. Kubenta. Kaya. Ambot lang. Tingali niya na lang ako kanon. Inom mo ng sabaw. Unsay pagtawag niyo dana sa sabaw? Kaonon o imnon? Ha? O higupon? Ang karek siguro higupon ang sabaw. Muna ay karek. Diba? Okay guys, bye. See you for next time. Bye bye. Bakit ayaw?